Okay. Bakit kaya? Very realidad ito. Kami mismo, mga kapatid, ang ah, pumunta dito, tatlo kami, kami ni Brantata, Rosal, Dr. Dino de Ching, nang tinawagan kami, matapos winasak ang imahe ng mga santo, ang resulta, inabaliw siya. Oo. Oh. Ilang gabi na, na walang tulog. Ilang gabi na, walang tulog. Kaya sabi ni Doktor, ayon kay Dr. De Ching, parang hindi na yata ito psychological. Parang demonic na ito. Bakit? Bakit yun ang discernment ni Dr. De Ching? Una, binigyan siya ng gamot pampatulog. oh Para makatulog. Ngunit walang epekto. oh Buong gabi, di pa rin natulog. At may pagkakataong nagwala pa rin siya. Kaya sabi ni doktor, uh, dapat tinawagan kami. Akala namin nang binigyan siya ng uh, gamot mga kapatid. Akala namin na sa kanyang pag-inom dito ay makarelax na siya, makatulog na siya. Hindi pala. So tinawagan ako, kinabukasan ng kanyang tita na uh, aktibo sa aktibo sa uh, katekesta sa isang parokya at sabi ni doktor uh, dapat siguro injection na sigurado talaga na pag uh, mabigyan siya nito pampatulog makarelax na talaga siya kaya injection na naman o, para makatulog siya nako nang binigyan na siya ng injection mga kapatid walang epekto pa rin Di pa rin nakatulog. Kaya may mga pagkakataong nagwawala pa rin siya. At sabi ni Doktor, posible na ito. Napaka-epektibo sa gamot na ibinigay sa kanya. Kahit na yung uh, niyan tambal, no, gamot. Kung sino mang makainom umano noon, talaga makatulog talaga. Dahil sleeping tablet at eh, wa, hindi pwede ka bumili doon kung walang reseta ng doktor pero walang epekto sa kanya ito po ba epekto sa Deuteronomio kapitulo 28 versikulo 34 hanggang sa masiraan kayo ng bait dahil sa inyong mga hinah paghihirap o. at sa Biblia kasi mga kapatid, merong mga Diyos-Diyosan pero meron ding mga banal na bagay na yung mga banal na bagay dapat o mano gamitin natin sa paraang banal. Hindi natin pwedeng wawasakin tulad sa mabasa natin sa ikalawang hari kapitulo 23 versikulo 15 hanggang 18. Ano nakasulat sa karunungan ni Salomon? Kapitulo 6 versikulo Jesus mga kapatid. Ito po ang ating mabasa. Ito ay mga banal na bagay. At kung gagamitin ninyo sa paraang banal, kayo rin ay magiging banal. Kapag natutunan ninyo ang mga aral na ito, maipagtatanggol ninyo ang inyong sarili sa araw ng paghatol. See? ang mga banal na bagay dapat umano gamitin sa banal na paraan. Ang problema mga kapatid, meron pang mga banal na bagay itong mga taong ito? Ha? At alam nyo ba, sa lumang tipan, pag magkasala ka, lalo na sa mga banal na bagay, may kabayaran. Deuteronomio Kapitulo 5, versikulo 15. Ito po ang ating mabasa kung ang sinuman ay makasuway at makasala ng di sinadya sa mga banal na bagay ng Panginoon ay magdadala nga siya sa Panginoon ng handog dahil sa pagkakasala na isang tupang lalaking walang kapintasan na kinuha sa kawan ayon sa iyong pagkahalaga sa siklong pilak ayon sa siklo ng santuario na pinakahandog dahil sa pagkakasala si yung magkasala tandaan natin unang as uh, sa Levitico kapitulo 5 versikulo versikulo 15 yung nagkasala

Oh, so, sinadya ito Pero yung nabasa natin mga kapatid Ay tungkol yon Sa mga hindi sinadya Ay may kabayaran Ayon sa Levitico Kapitulo 5, versikulo 16. Kaya, yung isang katoliko na born again, yumakap sa born again, kaniyang ipinagpalit ang tunay na iglesia sa iglesyang tatag lang ng tao na sumulpot lang sa mga bagong panahon na walang kaugnayan talaga sa tunay na iglesia, mga kapatid. Ang resulta, matapos niya winasak, matapos niya sinunog. Eh sige, Palagay natin na walang epekto yung pagsunog sa mga santo o imahe ng mga lar uh, mga larawan ng mga santo at santa. Bakit kaya ang babaeng sumunog nagwasak na umanib sa born again abay, pati na yung kanyang pag-iisip ay nawasak. <laughs> At ilang gabi nang walang tulog mga kapatid. Ilang gabi na. Di nakatulog kahit ba. Binigyan siya ng gamot na pangpatulog. Di talaga nakatulog kahit ba yung injection na ang ginagamit mga kapatid. Para lang makarelax. Di talaga na nakatulog. No? Dahil may epekto talaga yan. No? No. So, sa lumang tipan, yung kabanal-banalang bahagi, mga kapatid, ng bahay at templo, meron talaga yung mga inookit o mga revoltong banal. So, ibig sabihin, hindi lahat Diyos Diyosan. Halimbawa, imposible naman, dito ito nabasa ng mga nagsusulputang sikta, mga kapatid. Imposible. Hindi po ba? Nasa Biblia yan. At ang kanilang doktrina, Bible alone. Dapat Biblia lang. Ah, tingnan nyo, ang ikalawang kronika, kapitulo 3, versikulo 10. Nagpagawa siya ng dalawang rebultong kerubin na yari sa kahoy sa loob ng dakong kabanal banalang Kabanal Kabanalbanalan. Binalot din ito ng ginto. See? O, oh, may ginto pa. At sasabihin nila, eh, yung mga rebulto, eh, wala naman yung buhay. Tama. Walang buhay yung rebulto. Pero, dahil tayong mga tao, mga kapatid, ay hindi espiritu at ang Diyos ay palaging nakipag-communicate sa atin sa pamamagitan ng sinsis, eh, merong insinso sa merong mga emahe, at merong Biblia. Bakit merong Biblia? Bible. Dahil, yun po'y larawan sa salita ng Diyos. Tama. Ang Diyos ay Espiritu, pero palagi siyang nakipag-communicate sa atin sa pamamagitan ng ating sinsis. Kaya, tama lang na yung mga imahe ng mga Diyos-Diyosan ay wasakin, sunogin. Pero, yung mga larawan ng mga banal, mga kapatid, ay huwag ibigay, lalo na yung mga Katoliko na naoto sa mga born again, no? uh, ang kanilang mga imahe ng mga uh, santo dahil nabiktima sila sa uh, budol-budol gang na yun ay mga Diyos-Diyosan, eh, ibinigay sa kan sa, sa, sa mga pastor na yung mga pastor para na yon ay mga aso. Anong sabi ng ating Panginoon sa so Kristo sa Mateo Kapitulo 76? Huwag ninyong ibigay sa mga aso ang mga bana bagay na banal. Baka pagkatapos ay kayo pa ang balingan at sakmale nila. So, huwag ibigay sa mga aso. Malinaw ang babala ng ating Panginoong Yesus. Sino itong mga aso na ito? Isaiah Kapitulo 56, versikulo 11. Oo, ang mga aso ay matatakaw. Sila ay kailanman ay walang kabusugan at ang mga ito ay mga pastor na hindi nangakakaunawa. Sila ay nagsilikong lahat sa kanilang sariling daan na mula sa lahat ng dako bawat esay sa kanilang kapakinabang. O, yun lang. Bawat isa sa kanila umano'y sa kanilang pakinabang. Ibig sabihin, dahil sa cash sunduan. Diba? No. Pero, lahat ba na imahe o rebulto, monumento sa Biblia ay dapat wasakin dahil ginamit nila ang Kapitulo 12, versikulo 3, na lahat ng mga Diyos-Diyosan wawasakin, sunugin, pati na yung burol, pati na yung libingan, pati na yung altar, at uh, wawasakin talaga at yung mga bangkay ninyo'y ilagay sa inyong mga Diyos-Diyosan. E kung tama sila na ang ginawa ng simbahang katoliko sa mga imahe o santo ay mga Diyos-Diyosan, mga kapatid, kung tama sila, ikilan e ba nangyari? na yung mga altar natin winasak ng Diyos at yung mga uh, sementeryo natin ay giniba ng Diyos. O, kailan nangyari? Ha? Kailan ba nangyari na yung mga katawan, mga bangkay, mga kapatid ay inilagay sa mga santo? Kailan? O, kaya out of context sila dahil ang katuparan niyan ay nakasulat mismo diyan sa ikalawang hari kapitulo 23 versikulo 15 hanggang 18 nang inutosan ng Diyos Si Propeta Diyos niya is, wasakin, sunugin, lahat na mga imahen, lahat na mga Diyos-Diyosan, winasak talaga, sinunog talaga mga kapatid. Pero, pero, yung monumento ng propeta hindi ginalaw. Sabi ni propeta Diyos niya sa 2 uh, Hari, Kapitolo 23, versikulo 17, Kaninong monumento yon? Sabi ng mga tao, monumento yan ng propeta. Siya ang naghula sa iyong ginagawa ngayon. Sabi ni propeta Diyos niya sa 18, huwag ninyong galawin. Ose, meron palang wawasakin yung mga Diyos-Diyosan. Pero merong wag niyong galawin yung monumento ng propeta. Ngayon, sabi nila, argumento nila, e, si isimwesis lang po ang inutosan sa Exodo Kapitulo 25, versikulo 19 hanggang 22. E bakit po kayong mga katoliko nakisali? E si lang. E bakit? Di po ba si Moises lang ang sinabihan ng Diyos sa Exodo Kapitulo 20, versikulo 3 hanggang 5? O, oh, di ba ba kung yun ang argumento ninyo? Pero tanong, kung si Mrs. lang talaga ang inutosan na magawa ng imahe o revolto ng banal, hindi sa Diyos Diyosan, sa Ezekiel Kapitulo 41, versikulo 17 hanggang 22, wala tayong mabasa letra por letra na ang Diyos mismo ay nagutos mga kapatid na gumawa kayo ng mga imahe ng mga anghel, may mukha ng tao, may mga palmero. Walang mabasa. Pero mabasa natin sa Biblia na iniwasan nito mga pastor, nito mga nagsulputang sekta, si mga kapatid, na ang tunay na templo ng Diyos ayon sa Biblia ay may mga imahe ng mga banal. Ngayon, kung makita natin, di ba ba, Biblia, sola, eskripto na lang sila. Kung makita natin na sa Biblia ay meron palang mga imahe o larawan ng banal ang templo ng Diyos, Ezekiel 41, 17-22. Hindi ibig sabihin, yung mga templo kung saan sila kaanib, na wala ni isang imahe ng mga santo o banal, ay hindi yung templo. Ano yon? Hindi, e